Okay mga kamaster, welcome to Kamaster TV, and today ang pag-uusapan natin is about voltage drop, on how to calculate voltage drop. Pero bago yan, ano nga ba yung tinatawag nating voltage drop? Bakit ba mahalaga na kinocompute natin itong voltage drop? Mahalaga na kinocompute natin itong voltage drop pang sa gayon makapagbigay tayo ng tamang data or malaman natin kung ano ang maximum length ng ating wire na gagamitin natin sa ating circuit. Dahil ang voltage drop is nakaka-affecto sa functionality ng ating mga equipment. Pag kulang ang ating voltahe, maaring maapektuhan nito ang function ng ating mga equipment. Okay, gumawa ako ng representation upang may paliwanag ng mabuti at mas maintindihan nyo itong tinatawag nating voltage drop. Sa diagram na ating ginawa, meron tayong dalawang resistor in series. Ngayon, may dalawang resistor dyan dahil i-apply natin ang Ohm's law upang i-represent ang ating voltage drop. Sa Ohm's law at in series resistor, alam natin na nahati ang ating voltage across each resistor. Ganun din naman ito sa ating mga wire. Dahil ang wire ay may resistance at nakaseries ito sa ating load na may resistance din, may tuturing natin itong series resistor. Itinuturing natin na resistor ang wire dahil nagkakaroon ito ng natawag na resistance at kumakain din ito ng voltage sa ating circuit. At ito nga yung tinatawag natin na voltage drop. Itong voltage na napupunta sa ating wire depende sa haba or diameter or area ng ating mga wires. Ngayon, kung medyo naiintindihan na natin yung ibig sabihin ng ating voltage drop, proceed na tayo sa ating calculation based on NEC or National Electrical Code. At ano ba yung allowable ng National Electrical Code na percentage ng ating voltage drop? According to informational note of NEC, it is not actually code or hindi ito mandatory. Ito ay suggestion lamang ng NEC na allowable percentage of voltage drop. Ito daw yung not more than 5% for both feeders and branch circuit, and not more than 3% for branch circuit itself. Ayun yung nakasaad sa informational notes ng National Electrical Code 210.19. Ang formula for voltage drop is yung nakikita nyo. For single phase is VD or voltage drop is equal to 2 times K, or yung K, yan yung K factor natin na tinatawag. Mamaya malalaman nyo kung ano yan. Times I or amps ng ating load times length or the distance ng ating wire divided by cm, or yan yung tinatawag nating circular mills. Sa 3-phase naman natin mga master is yung 2 papalitan lang natin ng square root of 3, kaya ang magiging formula na natin is voltage drop is equal to square root of 3 times K times I times L divided by cm or circular mills. Yung K factor na tinatawag na yan yung approximate value ng resistance ng ating wires per thousands of feet. Makikita natin yan sa National Electrical Code Table 8. Ang value daw ng K factor sa ating copper wire is
approximately 12.9 for 75 degrees Celsius, and for aluminum naman is 21.2 approximate at for 75 degrees Celsius din. Maaari din naman natin makuha yung exact value niyang natawag nating K factor sa pamamagitan ng table 8 ng ating National Electrical Code. Diyan tayo magbe-base. Subukan natin kunin yung exact value ng K factor ng American wire gauge na number 6 stranded copper wire. Ang formula na gagamitin natin is ohms per thousands of feet times circular mil divided by 1,000 feet. Okay, sa number 6 stranded wire or American gauge wire copper, kung titignan natin sa table 8 ng NEC, value ng ohms per thousands of feet niya is 0.491. Yan, nakalagay dyan, makikita nyo. Medyo malabo lang ang ating table dahil marami yung nakalagay dyan, naka-zoom out. Ngayon, i-zoom in natin yan para mas malinaw na makikita nyo ang value ng ating kilo feet, ohms per kilo feet or thousands of feet is 0.491 para sa stranded number 6 times cm or circular mills. Kita natin dyan sa table is equal to 26240 divided by 1,000 feet is equal to 12.88384. Yan, 12.88 na yan, pag ni-round up mo is very close to value ng ating copper na 12.9. Kaya yung iba, ginagawa na lang constant yan. Ganon din naman sa value ng ating aluminum na kung titignan natin sa code, number 6 ulit tayo na aluminum naman. Ang resistance niya, ohms per thousands of feet is 0.808. I-multiply natin sa circular mil niya, since number 6 ang ginamit natin, pares lang ang ating circular mills na 26,240 circular mills divided by 1,000 feet is equal to 21.20192, which is very close din sa ating approximate value ng K or K value ng ating aluminum. Okay mga master, ito yung first example natin. Meron ako ditong circuit, may single phase motor ako na maximum ng 10 ampere yung rating niya. Then may wire ako dito na ang length niya is 200 feet. Then ang supply ko is single phase AC na 220 volts. Ngayon, kukumputin natin kung ano ba yung magiging voltage drop nitong circuit na to at kung pasok ba siya dun sa suggestion ng NEC or National Electrical Code natin. Okay. Ang given natin is 200 feet at 10 ampere. So ang voltage drop formula natin is 2 times K factor na 12.9 din to gagamitin natin sa ating circuit.
Meron tayong 10 ampere times 10 ampere times 200 feet ang length ng ating wire na gagamitin. Divided by 6,530. Yung 6,530 circular mills is makikita natin yan dun sa ating table 8 ng National Electrical Code, which is ayan yung circular mill na gagamitin natin na 12, number 12 na wire. Ito pala yung gagamitin natin, number 12 American wire gauge. Titignan natin yan sa NEC. Ang circular mills niyan is 6,530. Doon natin nakuha yan sa table 8 ng ating NEC. Okay, solve na natin yung equation natin. 2 times 12.9 times 10 times 200 feet is equal to 51,600 divided by circular mills 6,530 is equal to 7.901 volts. 7.9 volts, yun yung magiging o mababawas sa ating voltahe or magiging ating voltage drop. Ngayon, i-convert natin siya as percentage. Gagawin lang natin is yung voltage natin 7.901 voltage drop divided by actual voltage natin na 220 volts times 100 is equal to 3.59% or 3.6%. Ibig sabihin hindi siya pasok dun sa informational notes na nakasad sa PEC dahil ito is may tuturing na branch circuit. At ayon sa NEC, ang branch circuit is dapat not more than 3% voltage drop. Okay, dito naman tayo sa ating number 2 example. This time, ang supply natin is for 40, 3-phase at motor pa rin ang load natin and 20 ampere ang kanyang rating, maximum rating ng ating ampere. At ang gagamitin natin is number 10 American wire gauge. Then gagamit tayo ng copper wire pa rin at ang length natin ngayon is 250 feet. Okay. Ang gagamitin naman natin sa formula ng voltage drop is square root of 3 times K factor times I times L or length divided by circular mills. Okay, substitute na natin yung value ng square root of 3 is equal to 1.73 times 12.9 ng ating K factor. Then times ang ating length of wire is 250 feet divided by 10,380 circular mills. Yun yung makikita natin sa NEC. Ang equivalent ng circular mills ng ating number 10 American wire gauge is 10,380. 1.73 times 12.9 times 250 is equal to 111,585 divided by 10,380 is equal to 10.75 ang ating magiging voltage drop. At pag kinonvert natin to sa percentage, it is equal to 2.44%, which is pasok sa ating NEC dahil ito is branch circuit. Sa branch circuit nakasad is na not more than 3%. So yun, pasok siya dahil 2.44% lang ang equivalent percentage ng ating voltage drop. So yun lang po mga kamaster, sana may natutunan kayo sa topic natin ngayon. Then for more videos of electrical and electronic vlogs, just subscribe on my YouTube channel, then click the notification bell.
para ma-update kayo sa iba pa natin mga videos. Okay, yun lang. Thanks for watching.